Hi guys! Gagawa tayo ngayon ng fresh fruit salad. Maraming nakasale ngayon ng mga fruits kaya kumuha ko ng apple, strawberry, and grapes. Ayan, inuna ko muna hugasan ng grapes. Tapos isusunod natin yung strawberry. In-slice ko yun ng half. Tapos iniwa ko na rin into small pieces yung 4 na mansanas. Tapos lalagyan na rin natin siya ng all-purpose cream at saka condensed milk. Then mix lang. Ayan, tapos pag close to perfection na tayo, charos. Pag nahalo mo na lahat, tapos wala ng buong cream, ipalamig mo na at maya-maya mga after 1 hour, pwede mo nang i-serve. Enjoy!